Ang top secret mo. Nagkaroon ako ng karelasyon sa kawork ko dati. Pares kaming in a long-term relationship. Sino ba kasi ang katrabaho na yan? Sino? Ituro mo yung katrabaho mo na yan. Alam mo yung tinatawag na tuksuhan sa opisina? Yung sa simpleng asaran, sa simpleng tuksuhan, oy crush ka raw ni ganito, crush ka raw ni ganyan, na uwi sa kabitan. Charot with harot. Napakadelikado po ng pagkakaroon ng kaopisina na love team. Napakadelikado na magkaroon ka ng ka-love team sa iyong opisina. Lalong-lalo na kung meron kang asawa. Bakit? Alam ba ng asawa mo na nila-love team ka dyan? Kaya habang maaga pa kabisyo, magtago ka na. Charot with darot. Habang maaga pa, itigil mo na yan. At sa mga kabisyo naman natin, ng mga kaopisina dyan, katrabaho, na nag-uudyok, ng bubuyo, ng aasar pa, sa mga katrabaho nilang alam naman nila na may pamilya na may asawa na may jowa na. Utang na loob, huwag nyo naman pong buyuin pa. Huwag nyo na pong itulak na magkamali pa. Kaya dumadami ang kaso ng mga nawawasak na pamilya ay dahil sa mga tolerator. Tumingin sa katabi. Yang katabi mo ba ay mukhang tolerator or sabihin na nating enabler? O yung katabi mo talaga, yan yung ka-love team mo. Ay! Okay lang may love team sa opisina, basta single kayo pareho, tsaka walang nasasagasa ang tao, okay yun. Lalo na kung yung boss mo pogi, tapos ikaw maganda ka, tapos single kayo pareho, okay yun. Kahit maglawayan pa kayo, magtalsikan pa kayo ng laway kapag nag-uusap kayong dalawa. Okay yun. Kasi walang matatapakang tao at walang masisirang pamilya. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang panibagong pagtuklas ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rocky's Secret Files. Hindi alam ng jowa ko na transgender ako. Pwede ba yun? Hindi alam ng jowa mo na transgender ka. Kapag transgender bang isang tao, ano na ang ipinalitan sa kanyang itsura o sa parte ng kanyang katawan? Paano mo ba masasabi na transgender ang isang tao? Kapag ba may dibdib na siya, kapag ba napalitan na yung talong, naging tahong na. Yun ba yun? Well, malalaman natin yan mamaya. Pero ito na lang kabisyo, para hindi ka mawaw mali. I think it's very important na magkapkapan. Ano yung kapkapan? Hindi, kapkapin mo muna yung sarili mong damdamin kung ito ba talaga yung para sa'yo. Ano ba talagang preference mo? At kung sakaling may malaman ka, makita ka na sabihin nating hindi naaayon sa gusto mo, tatanggapin mo pa rin ba siya? Kaya bang mamayani ng pag-ibig sa ganitong klaseng sitwasyon? Is your love greater than all your disappointments?
Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number